Ngayong buwan ng Nobyembre ay ating ipinagdiriwang ang Feast of Solemnity of our Lord Jesus Christ o mas kilala sa tawag na Christ the King na itinatag ni Pope Pius XI taong 1925 bilang pagtugon sa lumalaganap na sekularismo o paniniwalang pagsasantabi ng relihiyon sa mundo. Ngunit ano nga ba ito at bakit nga ba ito ipinagdiriwang? Ang kapistahan ng Kristong Hari ay solemnidad ng Panginoong Hesukristo na ipinagdiriwang ng Simbahang Katoliko. Itinatag ito para ipaalala sa mga Kristiyano ang mga soberanyang sumasaklaw sa lahat ng aspeto ng ating buhay, mula personal, politikal, at temporal na walang hanggan. Ito ay nagaganap kada huling linggo ng liturgical na taon. Sa makatwid, ang petsa nito ay nag-iiba sa pagitan ng 20 ng Nobyembre hanggang 26 ng Nobyembre. Ang korona ay simbolo ng pagiging hari. Ngunit sa ilustrasyon ng korona ni Kristo na matinik ay pagpapaalala sa kanyang kababaang loob at kanyang pagpapakasakit tungo sa ating mga kasalanan. Para sa ating mga Katoliko, mahalaga na ating ipahayag sa buong mundo na si Kristo ang siyang hari ng lahat at kailangan nating tuparin ang kanyang mga aral, gawa at utos. Naway wag nating hayaan ang sino man na mamuhay ng walang pagmamahal at takot sa Diyos. Marami man ang pagsubok na ating kinahaharap, ang Diyos ay hindi magsasawang tumulong at gabayan tayo. Mamutawid nawa sa ating mga kaisipan ang mensahe ng kapistahan ng Kristong Hari.